What's up guys? Nandito na naman tayo sa Arayat. Ayan. Ayan guys oh. Kasama natin ngayon si si Ranchi. Ayan. Hihi. Nandito kami ngayon sa ulangan. Diyan sa ilalim. Maraming ulang dyan. Ayan, may nagbabangka. Woo! So magsisitap muna kami guys. Kasi ayusin ko pa yung pangulang, yung sikpaw. Ang tawagin sa Tagalog pansalok, ganyan. Lalagyan ko pa ng ano to. Kaya mamimingwit muna kami. Habang inaayos ko yung pangulang. Ayan si Ranchi. Set up muna kami. Yun oh. Ayan guys, nakapaglagay na si Ranchi. Ganda ng pisto oh, malilim oh. Nakainit-init oh. Ayan. Oo. Ayusin ko muna yung pangsalok guys. Update ko lang kayo guys kung makauli tayo. Guys, nakahuli tayo borosik. Ayan. Woo! Swerte. Patay sila guys, nakahuli si Ranchi. Ayan, napakalaki. Ano yan? Ano yan? Yabang oh. Roho. Laki. Sila dito oh, sana all. Bro guys. Laki oh. Ba. Atay sila. Swerte, busog na busog ah. Oo. Makagat to bro. Sana all. Nag-ano man ako dito. Sige, sige oh. Ganun muna. Baka mabubulis pa oh. Anong masasabi mo? Ay, patay sila. Ay, ko sana all. Oy. Anong patay sila? Patay sila dito. Sa Simani Final Level, patay sila dito. Sana all. Wala. Dito na lang. Nakapasugin pa lang iba. Uy. Hihi. Patay sila. Woohoo. Sana all. So ayun guys, papasok na rin ako dito sa loob. Nangunguha na tayo ng hipon. Ayan. So ayun guys, pasok na tayo guys, mangunguha na tayo ng ano, ulang. Ulang.
Mayroon naman guys. Ito yung lang. Yan guys. Buwan natin. Okay pa lang. Nakakapagod din sa loob guys. Guys. Ito na yung huli nating ipon. Linisin na natin. Guys, ulang pala, ulang. Marami-rami na rin. Balik pa tayo mamaya doon sa loob. Dagdagan natin yung ulam. Guys, nakahuli na naman si Ranchi. Ayan o. Sana all. Gumagalaw po isda oh. Ayos ah. Sana all oh. Wala pa yun sa akin ah. Doon, may kagas doon. Doon oh, galing ang pagkadali oh. Dito, dito. Saan?
ko, pang-abado ko ni bote. Why? Yay! Burase. Ano na may uli eh. Uy! Oh! Ulit pa. Uy! Ulit pa. Burase guys. Ayaw kong init ito eh. Ito eh. Dapat pinuksan mo na kanina. Yeah, ito sa'yo. Burase. Marami tayo dito. Okay, piring naman tayo guys. Itlog. Basta ako kikiam. Ayan. Hey guys, nakahuli tayo. Nakalaki. Sa janitor. Kumagat pa. Ayop na yan. Masarap daw to ah. Sulit. Go! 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 Yan, ganito! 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 Yan, yan!
So ayun guys, ito yung huli natin. Mga isang mangkok na hipon at saka 3 burasi at saka isang roho. Yan. Huli natin. So yan lang guys ang ating video ngayon. Thank you for watching. Like and share and subscribe. Bye.